Hi, Big Brother. Ikaw ay pinapatawan ko Lo. ng forced eviction. Ano sa eviction, Big Brother? Ayun lang sa tag-English, Big Brother, pe. Bisa lang gata. Bisaya. Ako mo di ay si Sheila mamangka, Big Brother. Pagpandilan. Pero, pwede ko balhin nga na, Big Brother. Sa nailang connection signal ba? Yung sa wifi. Pang-ML ba? Ay, bawal din ng cellphone, Big Brother, no? Pero, sige na. Basta libre lang paghuya o kaon. Ay, Big Brother. Kapalo naman ka. Hapit na ko palaya sa mo. Ayaw na ko bisod-bisura, Big Brother, eh. Big Brother. Woo! Big Brother. Big Brother. Woo! Naiba akong istorya, Big Brother.